bilang hakbang upang mas mapadali at mapalawak ang partisipasyon ng mamamayan sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections o BSKE. Inilapit ng Commission on Elections o COMELEC Mangaldan Office ang voter registration sa mga barangay ngayong Disyembre. Sa naturang aktibidad, nakapagtala ang COMELEC ng 65 na aplikasyon mula sa mga barangay ng Nibaliw at Alitaya na kinabibilangan ng mga bagong botante, reactivation, transfer mula sa presinto patungo sa lokal, transfer mula sa iba o parehong lungsod o bayan, change of name at correction of entries. Ipagpapatuloy pa ang satellite voter registration sa iba pang barangay bilang bahagi ng advokasya na gawing mas accessible ang serbisyong panghalalan. Samantala, muling iginiit ng COMELEC na hindi tinatanggap bilang valid ID ang sedula, barangay ID, barangay certificate, company ID at police clearance. Patuloy namang hinihikayat ang mga residente na samantalahin ang mga itinakdang araw ng satellite registration upang aktibong makilahok sa paparating na halalan. IFM News. IFM News. IFM News.